What's up, birthday boy? Happy birthday to you. Let's get the party started, man. Palang araw sa inyo mga ka-travel. Abangan nyo ako mamayang konti at tayo'y naimbitahan sa kaunting salo-salo ng mga kasama natin sa trabaho. Yung munting Christmas party na gaganapin. So abangan nyo lang at isama ko kayo sa Christmas party namin. At mag-enjoy tayo ng konti. At tingnan natin para ma-meet nyo rin yung mga katrabaho ni Katrabaho. At malapit na kaibigan na rin natin. Abangan nyo at pupunta kami sa bahay ni Doña Wilma. Abangan nyo lang ha. Hintay-hintay lang kayo. Katrabaho. Dalawang isa ha, mag-ingat-ingat ka dalawang. Oh no! Shut na agad. Ano nun? May Christmas party sila. Yan po. Yan po, nagkakabubuhan na. May baby tune dito. Palit siya nito. Ano, 1K na naman. What's up, birthday boy? Happy birthday to you. Let's get the party started, man. Ay po, kakagulo sila. Sabi mo naman, ayan ha, baka sabihin mo, hindi ako swingpot. Maniniwala ba kayo, anak na to? Say hi. Hi, Purple na ha. Hi po. Where's Kuya? No. Yan po, may mahihita na ng ulo, mahihita ng ulo. Let's go, man. Sana all. Malas may itulo. Garlic chicken wings because garlic Baka yung salted. Wala kayo, tatawagan niyo yung restaurant. Bang nga. Ha? Hanapin mo yung hiwa lang sa gitna. Yan po, si Chef Paris. Nandito si Chef Paris. Dito, putol mo, dito. Sa leeg. Iwalay mo na yung leeg. Oh, pusing. Pusing na. Oh. Patrick is about to throw up now. Ayan, ganyan. Ayan. Layo mo naman dito. Wala. Kabalang bata ko. Ito ka na naman, baka sabihin mo, kumain na naman kayo sa McDonald's. Ay, hindi. Saan mo nagkakain mo dyan? Oh no! Ayos naman. Ha? Gusto naman yung lechon na dala mo dyan. Naman. Wow. Saka si Bossing. Wow. Yan po, kanina pa po mainit ang ulo niya. Oh no! Kanina pa mainit ang ulo. Aris, ito ba yan, Aris?
That's in Park. I forgot. No, not Lego, the other one. Thank you guys. Okay. Happy birthday to you. Make a wish! Are we supposed to carry you? Wala mo siya. Yeah! Po sila, picture muna. Uy, dali. Ako Doon ka, naman. doon. Ako naman. Ayan po sila. 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2. Picture lang. Check it, the girl, the boy. Nasa labas! Nasa labas! Ano yan? O, doon na lang kaya may pupunta ko. Sabay na. Padilim doon. Dilim. Padilim sa milo. Sige. Alright. O, sama-sama din. Bakit kayo papalit-palit ng pwesto? Hindi naka-side view kami. Okay. Doon na. Okay. 1, Ay! 1, 2, 3. Yung may bahay, agigaga. Ito na po ang nangyari sa lechon. Na-rape na. Ano yung kadok ko? Anti lang siya eh. 1, Grandma. 1 month. Number 3. Abi! Number 3. Aris! Yes, Sino, open. Okay, okay. Open. DJ! Okay. Kailangan mo yan. Anak mo. You said you're number 5. No. Everybody's a witness. I'm number 5. Uwi na siya. Uwi na. May nanasa. Ano sa next year? Natursin ako. Put kaya mo rin, ikaw number 1. This year, piece of card. Parang kaming anak. Seal. Ready! Ready is always ready. Car cover. I would say that this is the car cover. Oh! Ay, hindi na. Ah! Ay, gusto ko yan. Malayo pa ako. Kailangan. No, I won't because it's Marlon's.
gonna open. Let's open this one. Whatever makes it go faster. Wow, nice wrapping. All right, what do we got here? Nakasit siya. Wow, it's a farmhouse. Wow, they got a panini grill. Wow. For the break room. It's a perfect match. Who's number 6? Mga malalaki. Dapat linaks mo pala yung sa atin. Ay, no? Oh, nilagay sa malaking box. May malaking Para nakik. Wala nga akong pambalot. Ay, nag-explain eh. Walang to. So, hindi na yun may steel. No, one more. Masarap yan sa likod. Masarap yan, Kenhead. Isang kuba naman ang ulo. There's something inside. There's something inside. A gift card. Don't put it in your pocket Don't anymore. put it in your bag. No. There's more. There's more. More. Mukhang galing kay Lisa. Or is that here? Inside. Inside the answer. Naman pala. Lucky money. Lucky money. Don't put it in your pocket anymore. Oh, I can't drink. Pag nagbabantay yung tatay, pampatulog pa yun ng tatay. Yeah. Sandro, pick na. Oh, may stick ka. Already have the one recipe.
So, yun na nga. Naging isang successful yung araw natin. Masaya yung Christmas party. At hayaan yung iwanan ko kayo ngayong araw na to at batiin kayo ng isang Merry Christmas at prosperous New Year sa inyong lahat. Maging safe kayo. Enjoy nyo yung holiday. At sana maging maayos yung susunod na taon natin. Mag-look forward tayo sa much better na years to come. Okay now, dito lang muna kung napapansin nyo, nasa bed lang ako. Alam nyo naman, kung napanood nyo yung previous video ko, alam nyo naman nangyari sa bahay ko. So medyo magulo pa siya. So kaya dito ko na lang muna tatapusin itong video na to. Isang mapagpalang araw sa inyo mga katrato. Please like, subscribe, and follow to stay informed about new uploads. Thank you for watching.